Pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! Good morning po sa mga kapwa ko seniors. I hope nandiyan pa rin kayo. Eat healthy and be happy, mga ka-seniors. Pagkatapos ng Valentine's Day, ay matanda na anong paghahanda naman natin, Ronald? Ang Kwaresma naman. bagong Maagang ngunyan po ang Holy Week. ito ang Kaya ko. magpreparar po kita. Kaya Pagkatapos ng magpa-cross sa angog kan Valentine's Day, Miyerkules Santo, Miyerkules, ayan, po na po yan mga tugang kasatuyan na pag-obserbar kan Kwaresma. Alright? So, sa mga kababayan po nato, ako po sa inyong lingkod, Mardela Daingiba Sadit Sana. Pero tiyan, alat ko na, pakiclear nga sa baba. dating ng araw Third week mo niyan kang Friday, third Friday, pakiclear kong magpuprograma ang DTI. sabay Tangani na di kita makalabyog. harap sa nakaraan na Alright, adiban po sa mga kabarangay nato, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Papa at Siyempre, happy birthday kay Boy. iyo. Happy birthday, Boy. Kay Riz, Ako Tricia, ang Marilitana, happy birthday. And siyempre, kay Primo, kahit maputi Primong Bunso, happy birthday. buhok Giro isa sarado ang portion kan market site dyan na hapon. One month na lang. 1 month na lang. Okay, sige. Sige. Alright, so diretso po kita hanggang alas 12, mga tugang. Ngunyan po na pagkaaga. So, sa lado technical, pas kasabay po niya ito dyan, siyempre, Ronald Baldo. natin Sa DCGB Social Media Department, yan po dyan si Jerome Nico Martinez. lahat Bandang yaon man, mga kababayan natin, si Shara Leron sa DCGB Production Assistant Center. Sa newsroom, kasabay nga ito dyan, mga tugang, sina Angel Mustafa at saka si Jenny Matthew Balyaran. pagdating Sa Social Media Department, sa DCGB News Online Facebook page, ay yan po dyan sina Ate Russell Cortez at saka si Jimus Barrios sa pag-update po ka mga pangyayari dyan sa Sutya Pampalibot. At siyempre, sa newsroom, sa field, yan po dyan mga to, mga pag-iriban niya to. At mga interns kan Bicol University. ipapaala Sa mga kababayan ta, sa pag-obserbar, as in paghanap po ka mga pangyayari sa palibot, yan dyan siyempre ang Mega Force Patrol. iyo. Padagos na pangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa banuan, asin mapukawan ang mga turog sa pansitan. Yan po dyan, kasabay ta, Kahit maputi sa 3rd District, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Bantang yaon man sa 1st District, si Paring Jomar Bien, Lagadi, Daragali, Gaspe. Asang pagiriba mga tugang, Joshua James Bino ang Megaforce na masapog.
sabi ni Diwata. May Gus Mandirigma, Joshua James Bino, sabi nila, uha. Yeah. Kapitolyo Provincial, yan po dyan, kaibanan tan, sa tuyang kapartner, mantinido ang tamanyo, pun kayo sagkod ngunyan. Man ito ang Partner Al Armario. ko. Makuha mo ba kaya ako'y Si Boy sa mobile. happy. Asin siyempre duman mo mga tugang sa Kapitolyo. Yan po dyan si Governor Grex Lagman. Sa City Hall, yan dyan siyempre mga tugang si Mayor G. Rosal. Kaibigin Sa Santo Domingo, si Mayor Jun Aguas. mabuti Yan po sa Daraga, si Mayor Awin Baldo. Sa Kamalig, si Pading Kaloy Baldo. Mayor Kaloy Baldo. araw Yan man sa Ginubatan mga tugang si Mayor Chino Garcia. na rin Sa Ligao, si Tay Nando. tayo Mayor Tay Nando Gonzales. harap sana Yan po sa Awas si Mayor Domingo Escoto at saka duman sa Pulangi. kali Kasabay na dyan mga tugang si Mayor abalik na Adrian Salceda. Sa Bagakay, papa Mayor Villesa. ko Saka sa Tabaco ay malilipot si Mayor Bulante. panga Yan man mga tugang sa ano yan, sa isip Tabaco City, si Mayor Crisel. Pero gano'n na sa Dahig pa si Mayor Crisel. buhok ko Sa Malinaw, sino ba Mayor sa Malinaw? At saka sa TV, si Mayor Villanueva. Sa Indo Kapagawas, mga local government units officials, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan, problema ng sambayanan. kalipas Sa mga kooperatiba, good morning. ating O yaw po rin sa probinsya Kanalbay, ang regional office ipapaal kang ano yan, Cooperative Development Authority, tangani po na tabangan. ibig ko'y Ini po na mga nagingalo na mga kooperatiba. So mga non-compliant na mga cooperative, pagkatapos na matabangan na maging makakomplay ang mga kinakaipuan, tangani po na maging aktibo silang kooperatiba. Pagkatapos so mga pagsumitir kan mga papeles, imbis maadumang ka pa sa regional office sa Naga, magdigdikan dyan ka na sa Kamalig. Yan mo sa opisina dyan sa provincial office kang CDA, yan po sinda dyan, and then so mga day pa nakahagi sa mandatory training na requirement para maging saro kang miyembro sin opisyal, mga tugang na maging updated ka, yun. Pinigigibo po yan pong kasud masagod sa ngunyan. So pigrani kan Cooperative Development Authority an sa inda po na serbisyo sa mga kakooperatiba. And medyo mamundo lang out of 283 dakulon po ang kunyan. Dakulon ang non-compliant, tapos dakulman ang na-dissolve na, no? So sana lang ma-inspirar kamo giraray na magbalik giraray pagkatapos mag-aktibar tangani po na maging makatabang kita sa satuya po ng mga kapwa. Sa natural lang po yan sa primero na may mga sakripisyo po kita. Tarong talaga kan ang volunteerism and cooperativism. May sakripisyo. Pero ano yan? Pero sa ano yan, sa tuya po ng mga kabarangay, talaga pong medyo dapat na mag-reskusar kita. Yun na po ini. Kasi ang pigataong mga programa kang gobyerno, mga proyekto, permi po na dapat ano yan, organisado ka mo, tapos kooperatiba. Okay. Bueno, mga tugang, itry ta, makikumusta, mga tugang sa minamahal kong banwa. Diyan po sa Santo Domingo, magayon na bareta po ini, mga tugang na makaskason, ano? Ang sabi nga ni kayan esfuerzos kan mga local government officials headed by Mayor Jun Aguas na marealisar so halin na nida pong pangaturugan niya na magkego po ng kolehiyo. Garong kasunma, ganito sa final, yung kang regional quality assessment test kang CHED, garon na lusutana. So ano pa, apigihalata? Mayor John, good morning! Good morning, Sir Mar. Ang sa po yung barkada, ang maginoo, asin gwapo kong partner sa impormasyon po. Diyos mo rin aga po, Sir Mar. Yes po, sadit sana pero
Ayan. Marayo ng mga bareta niya na. Ayun ba? Okay. Kay Sir Henry Maceta, nagdadangog ako mga marayo ng bareta. Ang dawa. Okay, anyway, kita dyan, trabaho sa kita. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Tama Yes, po sir. yan, tama Mayor po yan. June, magayon po ni nangyayari sa imong pong pangaturugan, and even pangaturugan ito ni Mayor Herbie, ni RD Herbie ngunyan, na magkaigwa po ni sa diri kitang kuleyo dyan po sa Santo Domingo, may pagbisita sa mga taga-Ched Kasod ba? Kumusta po tabi ang resulta? Yes, yesterday po, Sir Mar, dumanbaga sa nahiling po kang publiko na post mi po with regards to the ARQUAT inspection. Ini pong ARQUAT, sa di po nakakaisi, ini po ang team na nag-review kang gabos na po ang documentary requirements, including all the facilities that will be used for the community college. Sinda po ang masabi kung sa tuya pong establishmento, ang sa tuya pong mga requirements, mga documents, pasado na po sa Sainda. And talagang magkayunon po. So pag-abot ko po duman na mga 10:30 at nagkauka pa po ako pigkasal po sa opisina. Nahiling ko tulos po all smile na sa tuyang pang ARQUAT team, no. Talagang they were so surprised with the determination po nung local government team to really make into a realization po ang aloy na pangiturugan na aloy ta na pong tigalaban na talagang nahiling na rin na po na we are determined to get all the requirements, and with flying colors po initabi, Sir Mar, no? The preparation na gabos pong mga documents talagang naisumiter pa na sa madaling panahon na pag ginusto talaga, Sir Mar. In fact, na-mention niya nga nila duman na nagkulong na pong LGUs na until now, more than 5 years, 6 years na po, they pa po nakakasubmit and they pa po nakakakomplete ang requirements. Ang local government of Santo Domingo po, kung they lang po talaga nagbobuha po sumayon, tapos na po yung mga requirements, no? Yeah. Pero mugmaon sila po, Sir Mar, na talagang all of the department heads, gabos pong mga stakeholders, gabos po nagtabang. Ayun, so shall we say na we are now ready and to accept enrollees for the coming school year? Well, yes, I would say yes that we can say that, but sabi sa nga ni to sabi sa tuya ka mga pag-ilibat, sabi niya, Mayor, nga sobrang excited ka, but they said yes, and sabi sa nga ni po hanggat makaputang ko na ito po na so documentary paper na pagsasabi po na I was issued the permit na. Kumbaga po, they said it verbally, but pigalat ko talaga po na mismong supak peles po na pagsasabi. Pero Yes. sabi sa nanganinda po, nag-exceed po sa mga expectations po ninda. Pag-abot po sa, they po ni imagine po ito maaabutan po ninda nga in terms of the building, to the facilities, from the computers, to the library, to the registrar, to the cashier. Gapos po magkayunon sa facility ta po. Even po sa mga estudyante, magiging magayon po sa mga classrooms. Yes. Naling ko sa mga snapshots kasod ba? Ay ko may clinic, may guidance. Kompleto, no? Kompleto. And in fact, sabi nga ni Ninda, according to ARQUAT, and also some of the members of CHED, talagang all that nag-prepare na po for a community college, where one of the pinakamaray pong preparation, kasi talagang gabos na details was considered po by the team. So wala kita po na hinayaan na di po i-comply. Talagang we have a very, very, very proactive team na talagang kinag ko po na sa technical working group na sinda po talaga matibay po na magtrabaho. Ayun. So, ano po ini? Ang magiging primerong mga course na i-oferta sa mga estudyante ng Domingueño, Sir June, mga information technology. Yes, sir. In fact, kung nakaurok ko po si RD, ini po ang course na medyo talaga in demand, no? Even to any other multinational companies, medyo talaga po in demand ini. In fact, medyo po may evolution na.
when it comes to the traditional courses, no, even accounting, even management, gabos po ini more on IT na, no, even architecture more on IT na rin. So ini po ang medyo po in demand ini even sa abroad. So ini po ang kupunan ta po, which ini po ang IT courses. Well, I'm crossing my finger na madagdagan po ini hopefully by next year. Napig-insist ko po talaga kay PD kung po pwede po, ay kay RD, kung po pwede po na makagang kami po at least criminology pong course degree. Sa dakul po na kababayan kita, lalo na po Sir Mar sa Satuya pong banwaan, na dakul na po gusto mag-take up criminology. Talagang medyo in demand po ang nagpupulis, nag-BFP, ang mga uniform personnel po medyo in demand na. Ayun. So initially sa pagpunta po tabi Mayor, pira ang pwedeng i-accommodar na mga estudyante na mag-eskwela po dyan sa ano? Yes, magayon pong hahapot yan, Sir Mar. In fact, dakol na po kinag-chat sa kuya ng mga sa ibang lugar. But I think for the first year, tabi, Sir Mar, I would say that we will prioritize Domingueños muna, no? Okay. We are only limited by CHED to 200 students as of now by June, no? So please don't worry. Next year this will grow kasi the additional buildings will be constructed na po next year or late this year. I'm sorry, late this year will be constructed na po. So bigla po nilolobo, most likely next year po magbiglang lolobo yun eh. And we're getting commitments then from Ako Bicol and Congressman Joey that they will be helping with the community college po. Ayun. I presume, Mayor June, na this will be for free? And paano po tabi ni susustiniran kan Santo Domingo? Yes, sabi sa nga ni Sir Mar, wara po ki sarong bagay na di po talaga pigagihan ki kapagalan. I've been telling my department heads that medyo po let's put the bulk of the budget to the community college because talagang may birth pains po ni Sir Mar, no? We will hanggang na di pa po nag-roll po ang bola, talagang everything will be shouldered by the local government. Ngunyan, ang projection ko, Sir Mar, 2 to 3 years from now, it will be self-sustaining na po yung operation kang community college. So that's why I told them, gabos niya kung may birth pains yan, we have to face this reality na talagang we have to start sa ganon. And okay man po sila tabi, Sir Mar, and they are committed really to prioritize ini pong community college. And of course, with your question, this is the intention po talaga sa local government. Parang po sa Sangguniang Bayan, I've been telling them, lalo na po sa Nag-Pro, that we would like to provide free education for the people of Santo Domingo. We would like to level up the playing field sa Banwaan kan Santo Domingo. Nabako lang po ang mayayaman ang nakakatapos sa kolehiyo, ang nakakakuha po ng mga maray na trabaho dahil po nakakatapos hindi. Kundi po ang mga kasaradayan, ang mga aki po mga di po maka-afford education sa mga mahal pong eskwelahan. Ibig sabihin po dito sa Banwaan kan Santo Domingo, sila po matatawag sa pagkakataon na makatapos si kolehiyo, makatapang sa pamilya, asin po makatapang sa komunidad. Iyan po ang gusto ko mangyari. Na sana po may kaag po sa puso kang gabos na Domingueños, lalong-lalo na po so nagkorontra na, ini po para sa Santo Domingo, na ini po libreng edukasyon. Ayun. Opo. So, isusource natin yan sa General Fund Buna. Yes, sir. Yes, sir. Tama po. And may mga outsourcing po kita, Sir Mar. That's why, one of the reason why I went to Congress 2 weeks ago was precisely because I was asked by our supporters from the Congress, Congressman Gil and Congressman Saldi and Congressman Joey. They told me that they committed that yan nga mga gusto ming projects June na talagang which is direct na ngayon nag-benefit niya ang mga tao. So we are aligned, Sir Mar, with these people that they will help the Domingueños, no? And ako naman, Sir Mar, I will not stop there. Talagang what I envision with regards to this, it's really a community. I'm seeing a college na talagang kompleto sa gabos na bagay ko. Yes po. Okay, Mayor June, congratulations po sa pagiging hosta kahit po na dakula uno na medical mission tabi. Any word for the Domingueños na talagang sabi nga ni kayan, mahununo na maray,
rinuso. Ang sa tuya po na mapagaal pero maugmahon tabi, Mayor John. Yes, Sir Mar. Magayon po actually medyo naging emotional nga ako last night while thanking them, no? Gabos po ini nagkukugos na po yan na siguro somehow they feel with all the kumbaga na achievements po ninda na number one po natatabangan ninda are kababayan ninda, no, mga Filipinos, no, because these are people na who are living in the United States na di po nakakalingaw, no, na magtabang, and we are very fortunate. Santo Domingo is very fortunate na kita po napili, and yung bigatarami sa mga taga Santo Domingo. Hindi man kita po nagtutunong sa paghahanap po kinihoras asin po na matabang po sa Banwa ang Santo Domingo. I would like to thank really the BLD po for visiting Santo Domingo, for gracing Santo Domingo, and of course sharing their blessings, no? Kasi aram mo, Sir Mark, pag abot ng dalig po, they po ini nagpagabat sa tuyan, no? They shouldered everything from medicine, from their food, from their accommodation. Gabos po, sabi nga nila, Mayor, pumunta kami dyan, hindi magpabigat sa'yo, kundi tutulong sa'yo. So, don't worry about us. These are people na talagang they are committed really to help. And pasalamat po kita, mga Domingueños, na more or less 10,000 pong patients po ang naserbihan, no? With minor surgeries, with eyeglasses, with dental and everything. Gabos pong mga medical na concerns na dapat ko tamagastos kita, pero it came out free po dahil po sa sainda pong pagpadaba sa sainda pong kapwa Pilipino. So last night, Sir Mar, I hosted a dinner with them. This is one way of thanking them, thanking for helping our fellow Domingueños, no, na kasubang gigani. I was able to talk to them, mga pag-iriban ninda na these are really successful people, no. Ang isa po, ang saro po, a very successful lawyer in New York, no. In fact, as he was inviting me to go there, ang iba man po, mga doctors talaga sa US, and these are really blessed people, and they're asking me really to visit them. And actually, Sir Mar, sa pagpailing man po pagpapasalamat sa inda, I committed also that next year, if they are going to visit somewhere in the Philippines again, because this is a yearly program po sa inda, no? Opo. I will help, no? I will go there to Nainsinda, and tentative place po ninda, next place to visit, it is Gumaka, Quezon, no? Gumaka, Quezon. So, kung nandiyan po sila duman, I might go there for 2 to 3 days to help out also as a volunteer na rin na Sir Mar. Ang po masuklian taman, Sir Mar, so sa indang tinaw po sa Banwa ang Santo Domingo. Baku karaw-karaw, Sir Mar, no? 10,000 patients ini. Yes. Talagang baku karaw po ang tinao po nindang pag-serbisyo po sa Banwa ang Santo Domingo. Yes pa. Okay. Mayor John, salamaton po maritabi, ano pang mga pasabog kaya ang naghihilid tayo sa mga Domingueños? Yes, to my fellow Domingueños, dyan po, may mass wedding kita, no? So gusto pa po maghapon magpakasal, pwede pa, para po sa Valentine's. And of course, po ninda, sa tinahiling na po ninda, nag-soil testing na po kita for the municipal building po, Sir Mar, no? Medyo po nahaloy lang because of this structural analysis, baka po kaya karaw yan kaya po ang talaga pong pag-adalan, kasi baka po magabayan talagang kaya po ang pag-adalan. So we are asking a lot of help from the experts, no, ng mga architects and engineers, and also Sir Mar, hopefully po anytime soon it will be approved na po so sa tuyang pangitulogan din na Super Health Center, no, na digdi po sa Banwa ang Santo Domingo, na let's see, piga kulit ko pa po sa to yung mga padaba na piga-agad ang budget, pero most likely they said yes na. So also Sir Mar, please watch out for the samuya po mga educational assistants this coming March. May uga po kita nga more or less po 1,000 na big target na matatawan po kay educational assistant. This is a partnership between Mayor Jun Aguas and Congressman Joey Salceda. And also, Sir Mar, may regalo pa nga po ini sa nagkapira pong kapitanta na may mga maabot pong mga service vehicle po ini, no? Wow. Majority of them matatawan, yes, Sir Mar. Sa karayang buot po ni Congressman
Mhm. Ang yan ni Congressman Joey. Aha. Ayan. Kung inaksong papaisiyon, pag iyan po tinauna. So, ang katiningin nyo, dakul pa po kitang maarabot na from our TUPAD program, dakulong po, dakul, TUPAD, AKAP, dakul po Mhm. kitang maarabot ni Grama, ngunyang pong March. So, please watch out. And sa Giraray, ang sa inyo pong mayor, di po mga pundo na maghaman na po programa asin magtapang po, lalong-lalo na po sa nangangaipuhan. Salamat po, Sir Mar, and just mabalas po. Yes, sir. Good morning. Mabalos po and belated happy Valentine Mayor June at saka sa mga kababayan po natin sa Santo Domingo. So yan po, Tabi, mga tugang, ang satuya pong pagipag-ulay kay Mayor June Aguas in connection kayo po na pagkakapasar na sa final na evaluation mga tugang kang CHED para po duman sa pagbugtak nin community college and also at the same time yung po na ginibo na 4 days na ano yan, very successful na medical, dental, optical, pagkatapos surgical mission mga tugang na hinatudbang ka na bukas loob sa Diyos sa Covenant Community na nakabase po sa Newark, New Jersey, Estados Unidos, sa USA. Okay? Mabalik po kami, mga kabayan. Standby lang. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bago hire tong si Chong, gagawin play ang P-pop song, gagawin pag San Miguel Pilsen. Online game na tawanan, uwian na pero nagkwentuhan, gagawin pag San Miguel Pilsen. Tapos nag-binge watching, laglakad dito best friend, gagawin pag San Miguel Pilsen. Ano ngayon? Ano gagawin? Kahit ano pa yan, ilabas ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. O lats ngayong Valentine's, ilabas! At least may Pale Pilsen ka this time. Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Masakit maglagari pag makulog ang kamot. Pag makulog ang kalingkingan, damay ang trabaho, mati man kan pamilya. Mag-inom nin vitamin B kan Farex, kasabay ang tamang dieta asin ehersisyo. Tabang laban sa tusok, ngalay asin manhid. Tangaring excited ang mga kamot, Far-excited! Parex Vitamin B1, B6, B12. Far-excited! If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Padagos ang pigibong lakdang kan gobyerno kan Pilipinas para sa pagpapauli kan 14 Pilipino na mantenido sa Gaza Strip kung saan padagos ang labanan sa pagultanan kan Hamas asin Israeli forces. Sigun kay Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos, tuminambang
o tuminabang naman ang Philippine Embassy sa Cairo asin Tel Aviv para mapauli ang mga ini. Saro sa mga Pilipino na yaon sa lugar Iyuan Madre na nasa Gaza City. Ang mga ini ay nakasabay sa 122 na Filipinos na nakauli sa nasyon dahil sa habuninda na bayaan ang sa indang mga Palestinong magurang asin kapamilya. Pigsiguro ni Santos na padagos ang sa indang pigibong monitoring sa kamugtakan ka nasabing mga Pilipino sa nasabing lugar. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang. Farix E, ang vitamin E na kayang araw-arawin. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Mga tugang, balta kita sa programa. Siyempre, greeting time. Hello mga tugang, kay partner King Reynaldo. Diyan po sa Bangkiruhan. Padagos pong nag-antabay. Everyday po yan. From sign on to sign off sa gabos na programa. Thank you very much, partner. Watching from Bunker Hill. Siring man si Bing Buen Bores. Diyan po sa San Isidro sa Malilipot.
Good morning everyone. This is GB number 1 ngayon. Nakikinig po everyday. Salamat po, Tabi Bing. And siyempre sa mga nagantaway po sa 729 kHz sa pitang kasi ng mga radyo. Good morning po, Tabi. Okay, di. Duman po sa mga kabarangay ta, mga tugang, pinatana sa nakitanal, kaito, kumaga, kasadit na rollback, so puminutol sa 5 simanang oil price increase, pinutol ka na kaaging Martes. Binawasan ki 10 centimos so krudo, binawasan ki 60 centimos so gasolina, tapos binawasan ki 40 centimos so kerosene. Uni na ang bawi. May abiso na mga tugang so ano yan sa mga oil companies na dakulaw ng posibilidad na talagang may oil price increase, big time pati ini. Sa maabot pong Martes. Sa Martes ay petsa 20. Kan Pebrero, mga tugang. Ang sabi, sa estimate, malangkaw ang presyo kan kada litro ng gasolina na magkakawat po 1.40 sagod 1.90. Ayaw, talagang big time na, no? Sa crudo, mapuon mga tugang sa 1.20 hanggang 1.60, parehas kang magiging pag-umentuman sa kerosene. 120 to 160 peso, at 160, 1 peso and 60 centavos. Yan po ang projected na aumento sa maabot po mga tugang na Martes. Pero, dahil may ultimong trading pangunya na maghapon, masasama araman ta po yan, mga tugang ang final kayan, sa aramo niya to program giraray sa maabot pong Lunes. Yan. Para po makapag-preparar kita. Pero, it is now safe to say na ngunya na weekend, magpa-full tank na kamo. Tangani na day kamo abuton kay ni po na big time oil price hike na mangyayari po sa Martes 6 o'clock in the morning. Diba? Ayan, day na po yan maiwasan talagang yun na yan pirmi ang mangyayari parang siso. Because, sabi nga ni, hanggat day napupunduan, kariribukan sa Medio Oriente, sa Middle East, mga tugang problematic kita kayan. Hanggat na dahil nag-establi ang balor o presyo, kantidad, kan piso kontra dolyar, may problema kita dyan. Hanggat sige ang bintahe kan mga darakulang mga nasyones na nagtitipon ki mga gasolina sing krudo, may problema kita dyan. So, yun na po yan mga tugang sistema. Kaya sana, magibuan na ning paagi kang gobyerno nasyonal. Dahil po mga tugang na mga electric vehicles ta, magibuan ning tama na regulasyones, primero sa presyo, tapos sa mga dapat na agihan kan mga yan, ngani na aram ninda kung sa ina lugar. Okay? Taan paramount mga tugang na rason kung nga tapig babawal yan sa National Highway is yung safety. Both on the passengers, mga tugang, and the drivers, kaya po na mga electric vehicles na slow moving ang category dahil 25 kilometers per hour to 50 kilometers per hour lang ang maximum speed ninda. So duman sila sa gilid, sana. Kaya bawal nga silang dumaan sa National Highway, mag-cross lang pwede, pero not to traverse within. Mga tugang, nakasarabay kan mga bihikulo, ang mga darakulang bihikulo. Okay? So, yun po yan. Kaya sana maging tanganing maiwas. Makagian-gian man lamang kita. Taon nga ni si partner, hindi babakalo na ni ki electric vehicle, tanganing mas madali-dali man nga niyang pagbarabiyay niya, kundi may problema kita hindi nire-registro. Di ba? Kasi ang raon din, ginamit yung buro barato, yan yung mga classify mga tugang na mga bicycle and toys na naglaog sa Pilipinas kaya barato sa inda pong bayad sa customs di
barato man ang pabakal. Kaya lang, yun nga lang. Because they sinapikisuhan mga tugang ng clearance, bicycle nga ni, tsaka, toys ang kategorya. Di, dahil mas sinapikisuhan ng clearance kang customs. Nasaro yan sa requirement mga tugang, na kaipuan pag first registration kang bihikulo mo. Okay? So, yun po yan, ang sitwasyon. Kaya, duman sa mga kababayan ta, halat-halaton ta. Ito po na pag-rehistro ng mga electric vehicle, mahal. Malang presyo. Because, primero, kulang. Digdi sa Pilipinas, dahil mga na nag-manufacture. Di ba? So, yun ang medyo problematic kita. Gabos kita nakaasa sa hali sa ibang bansa. Na mga, mga bihikulo. Pati na pangkrudo, iyo pa. Ang pigalat ko, so talagang pagpuuna kan paggibo kang prototype kan Francisco Motors, kaya po na hydrogen car. Yung mo anal, van ang itsura, detachable ang pakpak, na pwedeng lumayog and will eventually revolutionize the transport system mga tugang sa Pilipinas. Iganunan mo. Maray pa so ibang bansa, pig-recognize ang mga sa tuyang mga local manufacturers ng auto. Sa gobyerno lugod karo. Para gilid-gilid sa na dyan manungod sa modernized jeepney. Tabaga duman ko dyan sa Quezon City sa sarong terminal, pinaradaan baga duman ki mga iba-ibang modelo ki mga traditional jeepney, electric man. Pero, ewan natin bakit ganun ang parang biasin na po sa mga bikulong gibo sa ibang bansa. Batang kinupya na nga ni so itsura kan jeep, kan China. So traditional jeep ni kinupya na. May pagpapakala sa Quezon City na kamukha, hindi masyadong kamukha. Sabi, kapangit niya. Iba man talaga pag original. Kaya po duman sa mga kapartner ka, talagang yan. Mag-adal kita mag-ekonomiya. Primero, kung kaya taman sa ng lakon, lakawod na. Ibaga, exercise ka pa. Kasi ganyan na nowadays mga tugang, if you do not move your body, talagang may problema kita sa salud. Because of what we eat. Sabi ba kanina, what you eat is what you are. Diba? Garbage in, garbage out. Ayan, okay? Alright. Partner, yaon pa sa SDA so resort ni Papay Imperial sa Mauna. Nakadyan ako kaito ka 1996. Nagbisiklita lang ako. Director pa, ay simintado naman yan, Migo. May lote dyan sa primon ko si Eduardo Nasol. Ama ni Earl Nasol. Iyo. Garuday naman ito, kunyan, operation. Tagawar, wala naman dyan si Snooki. Di ba? Dati kito ginibo na nga itong racetrack. Diba? Kan mga motorsiklo. Dahil akong update ta kayo ni kung pero dahil man nagkakarigos duman tabi partner. Ayan, duman yan sa sitio Mauna. Bago pumasok mga tugang ng ng salbasyon ng buhatan. Pagbugsok 'yan eh. Okay. All right. Mga tugang duman sa mga kababayan ta. Pangyari ang mga abantidong nasyon talaga matindi magirimbento. Uni hydrogen car, uni naman sa Europe, patubod kanal na ang panggadanin daki kalayo paros. Dili sa tubig, di ba? Aramon niya to ini, aramon niya to. Ini, mga tugang, sarong ikipahe na iayop paluwas ang oxygen para maganda ng kalayo. Hoy mga amigo tayo dyan sa Bureau of Fire Protection sa Santo Domingo, good morning po sa indo. Yung mga sasali po bukas para sa takbot sayaw, para sa mga puso, pwede na po nyo i-claim ang search. Hanapon sa na si Fire Officer 1 Bea dyan po sa Santo Domingo Fire Station's office. Sa mga membro kang kabalik at CBCOM tomorrow, may 9:05 po kita, may operation kita 5:30 in the morning. Bakit before 5:30 ano po kita dyan sa Santo Domingo, Sarong Bangi Boulevard. Tadyan po ang sikad mga start. Takbo para sa takbot sayaw para sa mga puso. Okay. Okay, sige. Di, muni na.
Na-imagine mo na daw ngayon, Ald, na so kalayo, sinibo, o pinalsok sa paaginin paros. Yun, pag paros baga, pag inayop mo ang kalayo, lalong nakusog. Okay, na iba man. Iniinapod mga tugang na hydrovent. Ha? Sarong revolutionary firefighting device na inimbento, dinevelop sa Europa na hihali so init, paluwas sa kalayo kan pure oxygen manipulation. Ano kipay, ang gigibo, bibumbahan mga tugang ng concentrated na steam of air na minabawas kan oxygen level sa palibot kang kalayo, as in, napupuutin eh. Na effectively, mga tugang, napapalsok talaga. So, kalayo, nasisibo. Ang sabi, ang hydrovents, adjusted air pressure, nozzle settings, can, sabi nga ni kayan, tackle flames of all sizes and types. Yung gunon mo kan. Depende pa lang duman sa nozzle na nakakabit. Ha? Kayang-kayang palso ko ng gabos na klase ng kalayo. Anong man na klase buda, anong man kadakaula. Okay? Ano nga daw ini? Yun ang inan matapos duman sa ano yan, traditional na firefighting method na pinagamitan taning tubig. Ha? O yan po tabi, abangan tan mga development po kayan. Pero yun na po yan. Tinisting na nailing ko. Tinisting, talaga na so firefighter baga, kikagitong suhos na may oxygen. Minaasulong kimaray, tapos minaluwas ito talaga, na garo si Surup so nagpapakalayo. Mahiling minaalon mo kayo ng aso, tapos palsok na sa kalayo. Yung paros, ansayin na po na panlaban, doon sa Europa. Yung ganunon mo. Arayon pa talaga kita. Digdi po sa Satuya, sa Pilipinas. So yan po tabi, another breakthrough po yan sa mga firefighters natin. Hydrovent ang tawag. Sarong klase ng smart device na minapalsok ng kalayo gamit ang paros. Gamit ang paros. Tapos siyempre manangani, pag nawara so elemento, mga tugang na nagpapakalayo, mapalsok talaga yan. Di ba? Mapalsok talaga yan. Kaya baga iguaning mga kalan na iguaning saraduhan, tanganing kayong maglaog na paros, minapalsok na sa baga. O yun, duman din na ako yan mga tugang na konseptong yan. Gamiton tayo sa pagsibuning kalayo. O yung mananggad, ginamit ka mga firefighters, mga tugang duman sa Europa, napalsok talaga. Nagkakanayap na sa building, binumbang itong parusnal, napalsok. Anday ko lang masabutan kung napasain si fireman na nagdaradara ka nos na kang binumban ito, ano yan, Nico, kang binumban, napano ki garo mga so, mayong bulkinong, napano ki garo cauliflower, nawara si fireman, pero napalsok sa kalayo. Ay, ini ang sabi nga ni kayan kababalagan. Kababalagan na makatotohanan, di ba? O yan po tabi sa mga kabarangay ta, iyo po yan ang satuya ng mga Discovery Channel, ngunyan po na pag-aaga. Aramon na ito program, mga dagdag pong mga, sabi nga ni kayan kaaraman para po sa satuya na there are things in this world na medyo sabi nga ni kayan kakaiba. Imagine to that. Kita baga, kung ordinaryo baga, nga ni ngayang kumalayo, ang gatong mo, ayupon mo. Ngayong mananggad baga di. Iayop, uminakalayo na. Maski nga ni, baga nag-ano ka, nagababarbecue ka, bumban mo ki electric pan, minakusog ang kalayo di. Ito sa inda na kang binumban kang concentrated oxygen, uminalimbu ka iswaso, niluwas gano'n sinuro paluwas, palsok sa kalayo. In just a matter of seconds. Anak ng tinapay. Kagaiba man niya duman sa itong pinicture ka ito na may garubula. Ito iulog duman sa kalayo. Bibumba ka ito. Bings, napapalsok ang kalayo. Yan, mga nagkakapira po mga
discoveries and sabi nga ni ken advantage kan mga may mga sabi nga ni kan ano yan develop na mga nasyon na may kwartang pwedeng gamiton sa research and testing kaya po ng mga invention po nila. Bueno, dugangan tan istorya. Joshua James Bino. Good morning, Kuha. Good morning, Sir Mar. Ngaw pa si amigong ano yan? Commissioner, chairman pa lang. Yaon pa. Ayo, no. Pero kay iba na ni RD. Okay. Pero magayon itong bareta na binabalik. Ito po na ano ni computerized na pag-exam sa civil service. Tig-launch na pala yan, Sir Mar, 10 years ago. Yes, oh. Pero nagkaigwa ki technical problems. And ngunyan, Sir Mar, tigbuhay ginaray. Nagkaigwa ki mga adjustments, mga pasiguro. Kaya sure na ma-prosper na ining COMEX. Tama yan. Sa mga iba-ibang region. Magkaigo ng safety nets because sabi ta nga ni, kita pong Pilipinas, pero may kitang target ka mga cybercrimes. Actually, naiapot nga na iyan na Sir Mar, pero siguro ni Attorney Cardo Nograles ang integridad ng examination, wala nang mangyaring mga leakage, mga darayaan, secured sa mga hackers, kaya talagang magiging tigilaw man niya, magiging magayon ang COMEX na ni sa mga maabot na altaw. Yan. Ano yan ang pag-take kan civil service? Dining ngayon, limit na ngaya, kung di ka nakapasar, fight ka sa dagang pirang beses. Di mo na yapot. Dahil na ihapot yan na Sir Mar. Di ba? Kasi kang pangapang may kahit may mga exam baga na hanggang araw ka na ito pantulong beses ka sana. Pero kung yung gano'n, pero diba? May nababanggit kaya Sir Mar na alimbawa kung di ka nakapasar, may pirang bulan kang aalaton bago ka maka-exam. At least 3 months siguro ito. 3 months. Na maalat ka bago ka naman maka-apply for another examination. Diyan sa COMEX. Iba bagan may paper and pencil. Diba? Tapos igwaning itong regular nindang i-offer na ano yan, quarterly ba? Yearly. Ining pen and paper test, Sir Mar, twice a year baga ini nangyayari. Okay. Ngunyan, kung di ka makasaba, di ka natawar di slot duman sa pen and paper test, or kung muya mo ki computerized examination, pwede ka mag-apply duman sa COMEX. Tama, ito weekly da, ayan? Weekly? Twice a week. Twice a week. Hindi ka na mahalin niya. Twice a week yan, Sir Mar. Halimbawa, duman kaya sa website ninda, may pilian duman niya sa COMEX ka nga ma-apply. Okay. So, duman ka ma-apply sa COMEX, ito-process ito kan Department o ining kan Civil Service, tapos sindang matawin na kumbaga schedule mo kung ano ka mapasyar sa regional office. Gusto mo, pwede ka mag-exam at home? Bako araw ito na kan inintroduce ng COMEX yan, madyang ka sa opisina. Diyan ka ma-exam sa tampang ng computer. Ano mo yan? Sir Mar, sangon yan, sa computer sets, nakalatag duman sa COMEX room. Ayaw madyang ka mag-iraray. Madyang ka mag-iraray. Schedule mo na, madumang ka, tapos sa computer ka kan civil service ma-exam. Ayun, hindi naman yung parang sa exam ng LTO, di ba? Na anywhere you are in the world, pwede kang mag-exam. Pero iyan pala, madiyang ka. Pigbabalakan, Sir Mar, na bring your own laptop na. Tangunyan kaya, sabi ni attorney, tig-relaunch ini Sir Mar na... Pirang islatan niya on dyan sa regional office? 20. Pero ano yan? Dahil sinang plano na bugtakan ng mga regional offices? Provincial offices? Yan ang good news, Sir Mar. Tangon yan, tig-launch lang ini sa mga regional office. Okay. Pero ang balak ni Atty. Nograles, mas pahiwason na maibugtakan man itong mga field office sa manlain-lain na probinsya. Matindi talaga ang... Inigya, Sir Mar, kumbaga, first tranche pa lang ining relaunching. May mga... siguro last quarter kan taon, may ilo-launch naman dasinda na kumbaga bagong COMEX na ito nga ng bring your own laptops. Tapos may mga dadaraho naman na COMEX sa manlain-lain ng mga field office. Wow, marinag ko. Ano nga yung history kang comics na? Ang spelling kayan is COMEX.
stands for Computerized Examination. Yan, hindi yung comics, hindi chirong comics. COMEX, C-O-M-E-X. Correct. Computerized Examination. Yan ang acronym COMEX. Okay? Okay, Sir Marso. Pero may sarap pang good news Oo. na ibinareta si Attorney Carlo Nograles, Chairman kan Civil Service, para naman, Sir Mar, digdi sa mga job order, contractual, iba pang mga bako permanent position sa mga LGUs and iba pang halimbawa sa provincial government, tama exam, Sir Mar, for civil service eligibility. Dahil sa paagi kay ning preference rating, pwede sila, Sir Mar, mag-avail kay ning preference rating kung sa magatawan sila rin kumbaga additional points na hanggang 10 points. Hindi ba kaya, Sir Mar, na eligibility test and civil service, ang minimum score na dapat makuabo is 80 points. 80. Para makapasar ka. Kunyan, kung halimbawa itong sarong job order, contractual, nag-exam dahil nakaabot sa 80, pwede siyang mag-apply sa Regional Office kan Civil Service para digdi sa preference rating para sa additional point. Pwede na, pwedeng i-top up? Pero, Sir Mar, para lang iniduman sa mga job order, contractual, na nag-10 years na exclusive sa inda. serbisyo. Halimbawa, 10 taong ko ng katsatsaga dyan sa lokal na gobyerno o sa national government agencies man, na pirmi ka sa ng nasa igwa ka pirmi ning 5 bulan. Ngunyan, kung naka-10 taong ka na kayan, may special na pribilehiyo ka na pwede kang mag-take, tapos kung day ka nagkapasar, may kunyan, may garo. Anong apod ka yan? May i-claim kang points. Ang apod ka Sir Mar, preference rating. Preference rating. May i-claim kang points na sagkod 10 points. So, kung halimbawa, 10 years ka ng job order o contractual, dahil ka naka-antos ng 80, at least makasecure ka lamang ng 70 points. Mag-claim ka kan preference rating mo para makatapod kang 80. Ayo, parang halimbawa ang nakakuha kang 70, itong preference rate is 10 points, di pag in-claim mo ito, pasado ka na. Pasado ka na. Ayos mo na very good man. Pero kung mag-lower ka sa 70, dahil ka makapasar talaga. Maotro ka. Otro. Okay na yan. Pero at least nakulang paglao man yan duman sa mga talagang naglalapigo na magtrabaho. Di ba? Dangagun pa, Sir Mar. Tayo yan sa naiya po kay Attorney Nograles. Tapos dangagun taan sa iyang simbag. Kailangan nila mag-exam. And then pagka kuha nila ng exam results, kung 80 and up sila, di wala problema. Pag kung 70 sila, 70 to 79, tapos alam naman nila na eligible sila, that's when they come to the regional office to apply. So first step is you take the exam and then wait for your results. Once you get your results, that's when you apply. Kasi kung pasado ka naman, no problem. Pero kung sa 79 ka o 75 ka, that's when you go to the regional office. You have to prove through documentary evidence na kayo po ay nakapag-servisyo sa government for at least 10 years. So 10 years and up. And then i-assess ng region ang documents mo. And then after that, sabihan, i-endorse nila sa amin sa central office. And then we adjust yung kanyang score to 80. So, hindi yan plus 10 agad ha. Hindi ibig sabihin na 75 ka, gagawin ka namin 85. Kasi ika-cut off ka namin sa 80. Basta, i-adjust namin ang grade mo to 80. Ang kailangan lang is naka-reach ka ng at least 70. Thank you po, Attorney. Alright, Sir Bar. So, at least naka-70 ka lang. Iyo, sikapon mong makasitinta. Kung baga sa talagang pag-eskwela mo, pag sitinta, pasado na. Pag nag-eskwela, pag sitinta, dahil ka makapasar, dapat 75. Di ba? Ayan, sitinta sa inda,
Pag nakasitinta ka at 70, i-avail mo itong ano, kung nakasampulong taong ka ng permi kang job order buda, casual ka, ay di, madadagangan ki 10%, magiging 80, di, pasado ka na. Yan, hanggang 10 points ang pwedeng ipapot. Kung halimbawa, 75 ka, di... dagdagan ki 5. Dagdagan sa naki 5, basta ika-cut off ka sa 80. Yun. Na makapasar ka. Ayos na yan. Pwede na. Dako lang relief na yan. Correct. Okay. So, yun tabi, Sir Mar, saro pa sa mga good news na hatod dyan pagpasyar din ni Atty. Rodriguez sa Bicol Region para sa mga job order, casual, contractual na 10 taon naman na nag-serve sa gobyerno. Roger. Alright, Sir Mar, mga dagdag pa na informasyon, kaibahan ko so mga intense ta kasabano and si Kuya Boy. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much sa Joshua. DCGB on assignment. Ang assignment po yan si Joshua James Bino together with our interns at saka si Kuya Boy para po dyan sa pag-abot ni Chairman Attorney R. Carlo Nograles kan Civil Service Commission. Diba? Dakulang ano ito, kagianan ito naman sa mga kababayan ta. Alright, hello kay ano yan, Fire Officer Reggie Balasta. Diyan po sa Santo Domingo Fire Station. Yan, ulit natin Ito po ng mga nagrehistro para po naman sa takbot sayaw. Para sa puso, na gigibong mo sa aga, o pwede nyo i-claim sa mga search, diyan po mga tugang sa Santo Domingo Fire Station. Okay? Nangyari, sabi ni Partner King, di anapod nga palang kan partner mar na bagong ikipay na yan. Bako na nga fire truck o bako na water truck. Bako na water truck na po, air truck. Ayun nila. Yan walang mga kababayan natin na sabi nga ni Kene, dako lang bagay para pag iling-ilingon may scarcity na kita mga tugang ni may scarcity kita nin aning tubig. Samantalang sige ang dakol kan maparos sa kinaban. Di gamiton taan sa indang paros para masibo ang kalayo. Oras na ito mga tugang, 11:36 in the morning. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang. Farix E, ang vitamin E na kayang araw-arawin. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Let's go, let's make it easy.
GSM Blue Mojito, now in new cool litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa ngunyan po ng pagkaaga. Mga misis, iluwag na. Ang mga dapat na iluwag. So mga naglalaba pa, i-park na muna yan, magluto na muna, baka madagitan ka mo. Basta na Valentine's pa sana, di ba? Alright, duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, duman po sa mga mapagmahal sa kapaligiran, most especially ito po na gusto na makatabang para sa pagbawas kan padagos sa pag-init ng kinaban. Yan na climate change. At saka magkaigo ng relief sa stress sa buhay. Ngunyan pong aldaw, ang ultimo, mga tugang na pagkakataon para digdi sa tree hugging campaign kan DNR to fight climate change. Di ba? Nasabi nga ni kan, isita ngaya kung gurano ka-importante ang sarong kugos sa paaginin ano yan, importante ning kahoy sa paaginin kugos, pagkugos. Hanap na kamo diyang kikahoy na kupuon. Ang sabi mga tugang kaya, mga tugang, ang purpose ng tree hugging is that based on research, ang pag-stay mo o pagkonsumo mo ng oras, mga tugang sa palibot ng mga kakahuyan, nakakabawas mga tugang ng stress. Ibig sabihin nyo, parang you commune with nature, na iba yung aura mo, na iba yung pagiling mo, mga tugang. Nakaka-improve ng immunity, nakakabawas ng blood pressure, and nakakapagpakaskas kan recovery from illness or trauma. Yan. Dagdag pa mga tugang na when you hug a tree, may minalos pa lang dyan mga tugang na hormone na pig-apod na oxytocin na bistado po yung hormone ini na hormone of love and trust, which gives you mga tugang that warm fuzzy feeling. Oh yeah, hug a tree. Di ba? Hug a tree. Diyan lalo sudah kulaon na kahoy, di ba? Diyan sa Santo Domingo, iba po diyan ang centennial tree. Ha? Sobra na nganin sang katos yan eh. Ngaon diyan sa itaas kan Mayon Volcano Natural Park. Ha? Diyan po Santo Domingo. Malaw ka duman, malakaw ka na sa itaas ito. Dakulaon na akasya. Hindi kong pirang tao na magkarabitan duman ang makaos sa pakalibot kay ito, di ba? So yan po tabi, pagpalaga sa mga kahoy, magtaranom po kita. And kabi ito nga ni, dakulao na pasalamat mga tugang sa men in uniform, men and women, mga tugang kam BFP, kan Bureau of Fire Protection, kan BGMP, Bureau of Jail Management and Penology, as in Philippine National Police, together with the Philippine Coast Guard, pati na ang Philippine Army, na bako lang mga tugang sa saindang talagang pigmandato, ang saindang mga pigagigibong aktibidad, kundi pati sa pangataman sa kapalibutan. Diverse na ang saindang pong mga role ngunyan, di ba? Yung BFP is not only mga tugang for the purpose of, sabi nga ni Kayan, magpalsok ng kalayo kapag may sulok. As in magpasabot sa mga kababayan kung paano maiwasan ng sulok, kundi they are now mga tugang, involved in rescue. Di ba? Rescue and search. Ngunyan, o naman sila sa environment. Sino man kang BGM, kang BFP, amin kan PNP, na talagang, they sinda mapundo na maipailing sa mga tao na makapagtanom sinda ng kahoy sa pag may pagkakataon. Kaya pag iinibitaran sinda talagang bako lang sa pagtanom, kundi pati na sa paglinig, di ba? Pagrilinig kan mga kasalugan, kan kadagatan, mga tugang. Kaya sana
At tamanon ta po yan ng mga itinamanas na huya kan mahal na Diyos. Nasabi nga ni kayan, kita mga stewards kan mga nilalang ya, dapat na pangatamanan tayo ba kung so para sa tuya sa napirmi. Ang pinag-iisip ta, di ba? So, diman sa mga kababayan ta, panahon na po para magtabang kita dyan sa pangataman sa palibot na to. Okay? Dahil na sa mga simplis na, dahil magparasulo ng basura, at mga plastik, isaray, dahil pagparatapok sa kung sain-sain, kundi ibugtak sa tama, mga tugang na bumugtakan. Okay? Pagkatapos, magtanom po ng kahoy, bakong magparapurutol kita, di ba? Magtanom ng mga bambu, tangani po na ano yan, igwa kita ng shade at saka may pagkukunan din kita ng mga dapat na ikabugtak ta na magagamit sa tuya pong uralo ng pagbuhay. So, livelihood din, di ba? So, dakulong po na pwedeng gibuhon para sabi nga ni Kayan, kita ng mga tauan maggibo ng mga pagi para po magsiguro ta na kita digdi sa kinaban, ligtas dyan po sa mga kadipisilan na daradara, mga tugang kang kunyan kan aning padago sa pag-init kang kinaban. Yo, tabata ngunyan, sabi nga ni ngunyan po na summer, sabi po kan ano yan, Climatology and Agrometeorology Division, mas magiging mainit ang summer ngunyan. Preparar ka mo lalo sa mga may kahilangan sa puso. Di magparabaralad tabi. 40 degrees Celsius ang projected mga tug na magiging temperatura sa nasyon. And then may mga areas na mas mahalang ka pa dyan. Di ba? E di, sobra sa kalintura. 40. Di ba? Yung pangmati mo kayo, lalo yung heat index mo kayo, pirana. Di ba? Kung 40 yan, mag-heat index pa yun, mga 47 hanggang 49. Di, grabe na ano yan sa tuya. Kaya, ang sabi nga ni, ang abiso, mga tugang ni Edgar Posadas, Office of Civil Defense, na ngaya, kung a normal body ta is 37 ngaya degrees. Sa maluwas na pag suminobra pa dyan, mainit sa lawas, garo kang pigkalintura, di. Bako na sana yung 8 ang inumun mong baso ng tubig, kundi 12 na. 12 na, dapat dagdagan danganing mantinidong hydrated kita. O yun mo nagpagari. Di mag-inom ng soft drinks o soda. Di magparakaw ng mamis. Danganing matighaw ang uhaw, kundi tubig sana, sapat na. Sayang ka ngayon mga koki, tubig ngayon. Magdiyang ngayon sa daraga. Kung bakong malabong, dai. Sa Ligaspi man ngaya. Umuran-uran sana. Garo na ngaya so iced tea. Di ba? Nagdumang mo Santo Domingo. Mayroon doon mayroon doon na spring na pwede yung gunan. Di ba? Mga dalisay at matamis-tamis na tubig. Di ba? Kaya yun po yan ang mga challenge po ngunyan. Sa tuya po ng mga kababayan. Okay? And then, siyempre, yan po na padagos pong pagmahalkan sa itong mga barakalon, kaya tang resolviran yan. Let us produce our own food. Even in our backyards. Paulit-ulit pong pagsasabi yan. Dahil experience sa tanayan. Kanagtanong kita, mga tugang, nailing ang sabi nga ni bintahe. Taka ito kan naipadara ako ni na Ma'am Brenda, in AVP Glenn sa saropong safety training with the International Safety Institute, New Safety Institute sa Indonesia. Right after Typhoon Riming, dumanailing ko, ang kangkong talaga, pigtatanom. Ngayon sa paras, pigtatanom. Tapos araw-al daw, parang parang itong farmer doon sa kataning kapigistaran nyo, magdadara doon sa merkado. Pagulay ko, ginibo ko man. Di ba kung salbado sa pangkusido ko? Nakatao pa sa kapitbahay. Di ba? And minsan may mga bago na po ng mga sistema kang pagtanom.
yung container farming, urban farming na pigapod na maski dahil kang dagang dakula, pwede ka makaproduce ka sa imong ano yan. Mayroon pang hydroponics kung may korek ay may kaya-kaya ka man sa na maggibo. Maski ba ko na itong sukon yan. Di motor, pwede man mga tugang itong naka-steady sana. Kaya lang sabi nga ni Kayan, kay pa na kasi kasod mo man, di ba? So, dyan mo pag nagtanom ka na sinagburungan na yan, nakaka mo sa tama na pagtanom, mga tugang, mamamati mo na talagang ibaman sa pagmati po sa lawas. Pag nailing mo na sa imong produce na napapagkinabangan mo na, nakakaon kang pamilya mo, ay di very good na, di ba? So, yun po ang bigsasabi ta, na sa panahon po ngunyan, dapat may kita ng mga alternatibo. Kung siyan mahal kang bagas, mga tugang, maghanap kita ng alternatibo na pwede pong pagkunan ng sinatawag natin na carbo, di ba? Mayroon namang mga alternative dyan, pwedeng mga root crops, di ba? Tangani na masustiniran mo sa mga pangangaipo mo. And then shy away with fast foods, yung bang yung instant. At yan laden yan mga tugang with chemicals. Sabi yan baga, kaya baga pag sige mong kaong kinudels, ano nga abutan mo pag sige kaong mong noodles? May UTI ka. Tamaan kidney mo because maaskad eh. Di ba? Mas sobrang askad nito kaysa duman sa titimplon mo siyang ano. Kaya yon pag nagbabakal ka mo ng mga products, mga tugang, iling man po nindo itong ano, nutritional value. Yan. Tangani na mahiling nindo kung gurano kahalangkaw yan na mga naday manggay pong kanlawas po nindo. Yo. Kaya po, sabi nga ni Ken, anything na sobra, mga tugang maraot yan. Yo. Kaya pasiguro permi kita. Alright. Papa Mar, may hanit ka pa? Igwa pa, tabi, pero pigpadakula, pigpataba pa. Halatalatong kung maguliwik naman, tamal naman. Yan, mga arog ka na mga hobby na nagiging negosyo. Nakula ko na bagay din sa tatuya po ng mga kababayan. May hobby ka na, nalilibang ka na, mayroon ka pang kita. Yun ang mga bagay po na dapat maghaliun ta. Alright. Maparistro na nga ni ako. Maparistro na akong fisher folk. Fisher folk ka ngayon. May ano ka ngayon. Yung kung ngayon sa sarong. Di ba? Pag binasya mo itong definition mga tugang na bagong niyang kang bifar, manangod sa fisher folk, it does not only mean na para banwit ka dyan sa dagat. But it all encompasses mga tugang, those, persons na nasa industriya, including howler. Howler ka palang kang mga sira, nali sa pier, pasiring sa merkado, fisher po ka. Basta nga nalangsan ka, fisher po ka. It does not necessarily mean na nagbabalak-quit ka, nagbabanwit ka, may sakayang ka, may baruto ka. Dahil, sige, ikarigaton, dahil ka man nasakayan, nagtindakan sa sira, fisher folk ka. Party ka kan industriya. Yung gunon mo na. Mga magbabago. Maparistun daw niya ako sa registry kan mga fisher folk. Kami ni Father Mumuy, igo kami ning igo kami ning vertical crab farm. Di ba? Niya akong sa nasarong. Kasi Father Mumuy, igo ang fish pond na panukihito. Tapos susundan mi ito kang kunya, duman sa lada to si Parma, ataman kami kay mga tilapia. Tapag naibugtak na, mga tugang sukapihan ni Momoy. Coffee shop ni Padre Momoy. Duman mi taning sa fish pan na pwede kang magano neng banwit mo, luto mo. Di ba? Gibunta ng Padre ning park na Laudato Si ini na Minisiling Sanctuary, di ba? Magsimba ka duman, pahiling ka, and then di ka magugutom ta, ikaw kang mapapagal. Alright, so mga naghanap pa lang kay mga coconut products, yung mga produce na hali sa coconut,
Ano ni, so, virgin coconut oil, coco sugar, coco syrup, ha? Coco honey, di ba? Mayroon pang garo energy drink na garo Gatorade. O iba po dyan tabi sa Laudato Si Farm. Dyan sa Mary Siling Sanctuary, ano yan, center. Ni Father Momoy sa Lidong. May ano duman, pwede ka magbarakal duman. Tapos, iguaning mga turmeric. Kasi iba pa ng mga, basta mga beneficial sa lawas. Pigigibong yan. And, kaso saro, nagiribo sa mga intense duman. I mean, sa mga nasa immersion kan 4th year high school, yung mga senior high school kang Kawayan, National High School sa isla. O, nagiribo sila ning ano, nagiribo sila ning turmeric. Kasod mga tugang sa indang sponsor is packaging. Pinaratos na yung giniribo nindang turmeric. Kaya may stock na po naman ng turmeric dyan po sa Laudato Si. Alright? Paano mga tugang? Pamatos-patos na po kita digdipungon niya na pagkaaldaw. Kaya, diba po sa mga kabarangay ta, wag wag malungkot. Perming laging may paglaom po yan mga tugang. Na sabi nga ni, duman sa tuya po ng mga kabarangay, permisa na mag-antabay pagkatapos permisa na po na mag-alabar sa mahal na Diyos. Taday ka man kang papabayaan. Di ba? Ramdamon sa nanindo ito po na kantang Footprints in the Sun. Ano man nakadipisilan mo, yan po so panahon na kansaro na sa so nailing mo yung gira duman sa baybayon, yun ang so panahon na inalsa ka na kanbal na Diyos. Day ka man nga nagsulo. Hindi mo naman. Okay? O paano, mga kapatid? I think it's time for me to go. Sa endo po ka, boss. Mga tugang sa pangarap ko bilog ng tropa. Sino nang kasama natin? Junapolis na? Yeah? Nakita ko yung nakita ko yung noo eh. Junapolis Solado Technical. Jerome Nico Martinez dyan po sa DCGB Social Media Department ng Biro Tropa Kamega Force Patrol, Angel and Jenny sa Newsroom. Ako po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. Antabay lang po kamo, mahangos lang kami. Mabalik kami alas 12 para po sa baletang alas 12 with the Auntie Russell Cortez. Thank you po and bye-bye. God bless the Philippines.